Palapit na ang summer mga kalakbay. Ikaw ba ay naghahanap ng mapapasyalan? Sa video na ito, ipapakita ko ang 10 tourist destination sa Pangasinan na maaari mong mapasyalan. Pero bago natin umpisahan, huwag kalimutang hampasin ang subscribe para lagi kang update sa aking mga video. Ang Pangasinan ay isa sa pinakamalaking probinsya sa Pilipinas at mayroong napakaraming atraksyon. Isa na dito ang magagandang dagat at ang iba't ibang mga isla. Una na dyan ay ang Patar Beach. Ang Patar Beach ay matatagpuan sa Bolinao, Pangasinan. Taon-taon, umaabot sa 20,000 katao ang naitatalang tourist arrival sa Bolinao. Na karamihan ay dumadagsa tuwing summer season dahil sa mga tourist destination sa bayan. Perfect ang pag-swimming dito dahil sa pino at malagatas nitong buhangin. Pangalawa ay ang Tondo Beach. Dito maaaring makabanding ang iyong pamilya. Tubig ay malakristal sa ganda, malinaw, walang alon at ligtas sa mga bata. Pangatlo ay ang Bolo Beach. Dito maaari kang mag-relax dahil sa tahimik at ligtas ito para sa mga bata at libre ang entrance fee at mababang singil sa mga cottage. Magugustuhan mo dito dahil sa sariwa ang mga luto sa pagkain. Ika-4 ay ang Surit Beach sa Bani, Pangasinan. Kilala ito sa Pakuan, capital ng Pilipinas. Kilala din ito sa pilgrimage destination o home to the Redeemer's Cross para sa mga Katoliko. Ang Surit Beach ay isa sa magandang puntahan dahil sa matatagpuan ito sa West Philippine Sea ng ating bansa o kilala ito sa rock formations at sunset view. Panglima ay sa Bunuan Blue Beach sa Dagupan City. Sa murang halaga, maaari mong isama ang iyong pamilya at iyong labuan. Mag-relax kasama sila dahil sa lalong pinaganda ang lugar na ito. Kilala ang lugar na ito sa pagkain ng grilled seafoods at bangus. Ika-6 ay ang Agno Beach. Dito maaari ka rin mag-relax dahil kilala ito sa kanilang mga umbrella rocks na matatagpuan sa tabing dagat. Ang mga tao dito ay mababait dahil tutulungan kanilang magluto sa iyong mga makakain. Pang-7 ay sa Kabakungan Cove, Dasol, Pangasinan. Bago ka makarating sa Cove, kailangan mo munang sumakay sa bangka para makita ang dagat na malakristal at nagagandahang mga bato. Maaari ka rin mag-snorkeling dito. Ika-8 ay ang San Fabian Beach. Dito, ligtas ang bawat taong gusto mag-overnight dahil sa pagpasok pa lang ng beach ay mayroong nagbabantay sa mga tao. Dito ay may iba't ibang accommodation na maaari mong marentahan upang ikaw ay maging komportable sa murang halaga. Pang-9 ay ang Tubuan Beach. Dito maaari kang mag-arkila ng bangka upang malibot at makakita ng magagandang tanawin. Ang mga tanawin ay nakaka-relax, peaceful at sobrang ganda. Dito ay ligtas din ang mga bata habang ikaw ay nagre-relax. Pang-10 ay ang Albagatan Beach. Isang lugar din na may angking kagandahan, simple, malinis, tahimik at hindi pa halos kilala sa publiko. Ito ay perfect sa couples. Sa murang halaga, maaari ka na makapasok at mag-stay hanggang gusto mo. Ito lamang ang isa sa mga regalo ng ating may kapal. Ito ang ating pakaingatan, alagaan, linisan, upang sa susunod pang henerasyon, ito ay mapakinabangan at matuplas sa iba ng ating mga kabayan. At kung nagustuhan ang video na ito, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe.